Hello and welcome po sa channel Tantan Santiago, and for today's video, dumating na yung in-order nating pipe or exhaust para sa KTM Duke 390. In-order natin to sa Shopee, coming from China, and surprisingly dumating siya before mag 1 week. So wag na natin patagalin pa, unbox na natin, let's go! Na-sanitize naman na natin to sa labas So, for the inside, safe na yan kasi matagal nang nakalock up yung loob. Yung labas, UV natin muna sa garahe for the safety of the people inside the house. Makikita nyo ito yung parang extension link na tinatawag nila exclusively for KTM kasi iba-iba ng sukat yan So, for this one, may kasama siyang ganito para sasalpak na lang siya sa Duke 390. Tabi muna natin. Alright. Yan yung clamp, then the pipe itself. Good thing naka-styro siya. And plain na plain, ikaw magdidikit nung logo ng Akropovic. So kakabit natin yan dito. Depende, tingnan muna natin kung saan aakap yung clamp para pagka settled na makikita kung saan dapat ilagay itong logo na to. Yan siya. Oh no. Ayan yung kabilang dulo. Ano kaya to? Oh, tingin ko pantanggal ng silencer to. Check natin. Ngayon may pagtatanggalan doon. So try natin. Kalikutin muna. Yun, umikot. And as you can see, may locking mechanism. Yung screw actually nagwo-work as a locking mechanism para i-hold siguro yung DB killer. Ayan. Or silencer. Pero for now, tanggalin muna natin para mapakita ko sa inyo. I wasn't expecting na meron siyang kasamang DB killer. Pero it's a good thing na meron yan. So natanggalan natin yung lock. Hilayin na lang natin ito palabas. And there you go. Yan yung DB killer. And ayan ang itsura niya. Okay, parang jet engine yung gitna. Buksan natin tong link para makita nyo rin. So nung binili ko to, kasi yung shop na yon na nakita ko, ano siya, parang karamihan ng paninda niya puro pipe. Pero kadalasan puro canister lang. Kasi iba nga yung tubo ni KTM. May nakita ako na kasama to pag binili mo to. So ito yung link. Ayan. And then may kasama siyang springs. So ano-ano ulit yung mga kasama. So meron tayo nitong link, springs, itong clamp, and then yung sticker, then yung canister, yan mismo. And again, the DB killer comes installed when you purchase it. So, and then yung lock, huwag nyo kakalimutan, sinushoot doon to hold the silencer or the DB killer in place. Okay, so kabitan natin, let's go! A few moments later. Bago natin ikabit yung aftermarket pipe na nabili natin, parinig ko muna sa inyo yung stock pipe. Start natin. So yan yung tunog ng stock pipe. Medyo tunog lata, just like the other motorcycle pagka naka-stock pipe. Yan, parang tunog lata pa rin. Stock pipe. So proceed na tayo, kabit na natin yung aftermarket. Klasin na natin muna to. Then tatanggalin din natin to. Yan, so tanggal na natin. Ito na yung stock. Magkasing haba lang yung stock tsaka yung aftermarket natin. Pero mas mabigat ang dihamak tong
stock. Ito medyo magaan pa eh. Tapos yung link, magaan din. Buksan na natin yung clamp. So, may kasama siyang rubber para hindi gumasgas dito directly yung metal part. Kabit na muna natin. Ayan, nakikabit na natin yung rubber. Then, salpak na natin siya dito. And like that. Ayan. Salpak na rin natin tong link dito. Ayan. Dito. Like that. A few moments later. Naisalpak na natin. And ihigpitan na lang natin. So, ayan na siya. Ayan. Then, higpit lang ng onte. Tapos, sound check na tayo. Ayan na siya. Nakikabit na natin lahat. Full. And tightened, secured, and labeled. Sound check, Akropovic with silencer. A few moments later. Tanggalin natin yung silencer or yung DB killer. Ayan. Akropovic without DB killer. Tara, sound check muna tayo mga paps. Kala ko naligaw ako eh. Ito na po muna magtatapos ang ating Akropovic video. Sana nagustuhan ninyo. And don't forget to subscribe. Follow po ninyo yung page natin, Tantansantiagomoto. And again, stay dry and ride safe mga paps. Bye!